lang. Ha? Remount lang. Ito ba yun? Overshoot? Overshoot? Okay naman naman. Okay naman siya, no? Buti hindi na ganun, hindi mo taro naman. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you lang sa dito. Wala helmet. Ayan, dyan. Bagas mo doon. Yan yung gagawing dam, di ba? Nandiyan banda yung... Oo, kaliwa dam, banda doon, di ba? Oo. Pero Sierra Madre Mountain Range po yan. Sierra Madre Mountain Range. Napaka-vast niyan. Hanggang ano yan, Quezon, papuntang Cagayan. Oo. Hanggang ano yan, pare, Lumban eh, no? Lumban, Quezon. Lumban? Oo, hanggang Lumban yan, pre. Ay, oo. Hanggang Cagayan, Santa. Kabinti. Santa Ana, Cagayan. Doon ang takbo niya. So, ano, baba tayo? Baba tayo, tingnan lang po natin kung ano. Hindi ko alam kung ano pangalan ng lugar na to eh. Mayagay. Barangay Mayagay, Tanay. Okay. Dito po tayo sa... Oo. Sige. Titignan natin doon. May karatula doon eh. Okay ito ngayon, pero ewan ko lang sa tagulan. Oo, totoo yun. Ewan ko lang sa tagulan kung ano. Pero sa bagay, adventurer kayo eh. Gusto niyo yan eh. Mag-vlog na natin itong kainan dito sa bayan. Ayun, yan ang pangalan niya, pare. Tambayan ni Carl. Tambayan ni Carl? Carl ba? Tambayan ni Carl? 59 kilometer overlooking. Dito. Dalawa, may hagdanan, tsaka may padaus-dusan. Siguro dito, pwede naka-wheelchair? Gano'n? Anong dito? Minsan naman meron dito. PWD. Mga wheelchair. Baka dito. Kompleto. May dogs, may rooster, may ano. Ano kayo makakain natin dito? Grabe, pwede mag-bonfire. Tignan nyo. Pwede mag-bonfire. Ayun o. Pwede mag-camping. Tanong natin. Baka pwede mag-camping dito. Pero palagay, may kuryente o. Hello. Ano, kape? Pwede ka? Anong gusto mo? Milo? Milo. Magkano po ang bayad? So wala nang problema sa CR po? Wala. Wow, nice! Tapos pag pinasindihan yun, magkano? 700. Pwede. Per head? May 10 po kayo magkano. Pwede. May pinarerent po kami ni 10. May pinarerent. Ito po, 150 po. 150, magdamag na yun. Opo. Pwede naman kami matulog dyan eh. Di ba? Tapos yung 300 po. May sa pen. Kompleto na po. In luto, pwede namin magkano? Pag gumamit kami ng luto nyo, ng lutuan nyo. Ay, kailangan magdala tayong sarili natin, no? Pwede din po paluto. Pwede din kayong nanambit ang magluluto. Magkano? Charge lang. Oo. Mura lang naman ang charges nyo eh. So, kita nyo, 150 oh. Dalawa, 300 na kagad, di ba? Pero maganda, okay pa rin may tenta, no? Kasi baka sigurado malamig dito eh. maganda talaga. Ano ba pangalan ng lugar nyo? Tambayan ni Carl? Tambayan po ni Cardo. Ni Cardo? Kasi naipit yung tarpaulin eh. Car na lang yung nakita ko eh. Tapos alam ko na ni kung para saan yun. Sa motor! Ayan. Nakakababa pala yung motor dito. Ang tarik. Sa motor pala yan. Ang hirap niyan, bro. Kaya ng motor natin yan. Paano? Ba't ito? Paano ito? Miyo to eh. Bakit siya nakakababa dito? So, Tambayan ni Cardo, kilometer 59. Yan ha. Babalik kami, miss. Okay to. Okay itong lugar niya. So, ito pala, pag pinasindihan nyo to, 500. Okay na rin, no? Dami, no? Dahil dito, no? Dahil dito sa gitna, no? Pwede. Pero palagay ko malamig dito sa gabi, tsaka yung hangin nito. Nagbabay kayo, no? Ba, malupit. Naliligaw yan. Manong, nandito yung main road. Malayo ka pa. Siguro sa dumaan, no?
Hindi biker yan, Chong. Ha? Ba't di umandar? Ay, biker yan. Gamandar yan yun eh. Baka binibidyo din tayo. Scarecrow yan, scarecrow. May sito. Ganda ng bundok may share. Balang araw, papatagin niya ng tao, gagawin subdivision, Yan. bebenta na mahal. Pag nag-landslide, wala silang pakialam. O bayaran mo ng 25 years, wala na silang pakialam sa landslide. Ka ba dun? Ha? Umorder ka? Hindi pa. Ah, Ano tayo? donate na lang tayo kung saan nila yung donation. Asan donation? Ano? May donation na donate tayo ng Maria. Ay, hindi na tayo kakain? Busog pa tayo. Biker nga, o yun o. Biker na. Tatlo! Kaya nga sabi ko sa'yo eh. Saan galing yung mga yan? Dito. Hanep. Dito? Mga ano to ah. Mga palaban tong mga to ah. Gabi na. Dito nga oh. Bababa sila dyan oh. Ganda ng view. Saan nakakalula no? Parang naka-extend. Nakakalula oh. Ano po ito? Shell. Boso-boso. Bagong ano lang. Kapadilim na eh. 5:30 na eh. Saan nakakalula? Saan kaya mag-drone dito no? Drone. Sayang. So, andito pa rin kami sa Boso-Boso Shell. Madilim na. Halos wala na makita. Pero malamig tsaka mahangin. Kaya alis na kami ni Para Ernie. Nanginginig na yung baba ko. Pero maganda yung lugar oh. Ayan oh. Meron silang balkonahin na ganyan oh. Parang 14 degrees dito, no? Malamig. Nanginginig yung baba ko para kami nasa Baguio. Woo! Malamig pa nga dito kasi sa Baguio. CR muna tayo. CR muna kami. Ha? Dali lang. So meron sila ditong select. Ganda ng CR nila oh. May ano eh, may grupo kasi, nag-aantay kasi kami ng mga grupo ng mga riders na aakyat, pero wala eh, walang umakyat eh.